dili na ako managad niya. Dili na ako ang department. Kung sa ganitong angin na itong imuon, ipakita ko ba? Kaya tingnan ta diha nga, dili ta magpadaog, ayaw magpadaog sa dautan. Sa versikulo 21, padayong daugan, ang dautan pinaagi sa maayo. So, unsang paagi, ato na mahimo. Kinahanglan andam ta magpasaylo sa uban, kinaay pasihanan sa paghimo niya. Di ba ninot kayo ang word picture ba sa pulo nga pasaylo, magpasaylo? Sa English, forgive. Sa Tagalog, magpatawad o makipahangyo. Pero sa Bisaya ba, magpasaylo. So, kung saan ang root word, di ba saylo? Kung nagsugat mo, nakita mo. Kunya na pag nagsaylo na mo, ayun kasi hindi kaya nagsaylo naman mo. So, yung anak dapat ang inustisya para sa ato ba? Maabot sa ato alam yun na. Nasaylo na to. Okay na to. Si Jehovah na ang bahala. Si Jehovah na ang bahala. Kunya, kalimtan na to ato mga kasuko o itugyan kang Jehovah ang tanan. Ang balang Espiritu sa Diyos mo'y magtabang sa ato. Ang Holy Spirit, hindi na ito kaya. Kaya grabe naman hindi kaalikod ko sa atong kasing-kasing. Kung hindi nato na ma-forgive, hindi sa may luwi. Hindi ba kita? Mga yung tabang sa Diyos na ang atong ginahambing ng kasuko, mapulihan o masinagtanon o malinaw mo na muna. Daghan kayo ang benepisyo sa pag-imo niya. Daghang mga tao na gusto yung manimalos, na dihang ilang ipasa Diyos, ipasa sa Diyos, ang responsibilidad sa pagkukom, kung sa may kitabo, mas nagmalipayon sila. Pananglitan, dili na sila violente, nawala na ang kurso sa ilang kinabuhi. Bakit unta, nagunaw sila manimalos na gito. Pananglitan na isgutan sa awake pa, si Josepa. Tungkol sa inustisya, gusto na bigyan pabuton ang police station. Nang sa mga kauban, hapit na din, doon lagi nilang pabuton. Nasakpan sila. Nasakpan sila, didako, posible na, yung inustisya, isang nadakpan na sila, pero na Bible studyhan man sa sulod sa bilangguan. Yan ipagawa siya, pagkatao ngayon na sa iya, hindi na siya violente. Kita po, awa po ng violente mga pangunawan. Kunya, mas maayo na po sila panglawas, o mas malipayo na po. Never ba mong connected diyan, ingon sa mga medical journals, connected ang ihambing sa itong kasing-kasing sa ato ang panglawas. Kung sige kasuko, gusto kang manimalos, prone ka sa stroke, mga heart diseases, hindi na ito na gusto. Ngayon, nagtabang po sa uban na mas mabago ang ilang mga magsusupang tungkol kaya wala silang ubanos. Natapos ang teksto ato ang masahod. Salmo 37, versikulo 8 o 9. Ngunit ang tambag sa ato ang mga Yesu. Ngunit ang gusto ni Jehovah. Ngunit isalikway ang kasuko. Binari ang kapunod. Ayaw kalakot o ayaw paghimog dautan. Kaya ang mga dautan, magalaglagon. Apan ang mga nagalaong kang Jehovah, managiya sa iyo. Gusto ko bang managiya sa iyo? Salamat tayo.